I said it's something in the way that you look at me. There is something that is off, not like it used to be. It was better, better, better. Would you rather, rather, rather be in love with someone else like we used to be? I said it's something in the way that you look at me. There is something. Hi Kalokas! Welcome back to the channel. For today's video, magta-try tayo ng bagong bagay. Like, I know this is super luma na, pero ngayon ko lang ito try and ngayon lang ako nagkaroon ng ganito. And sa maniwala ka sa hindi, I know na matagal na itong umuso dahil before, uso to, mahal to, and now, sobrang mura na nito. So ngayon, this video is sponsored by my loving, caring sister, Brendita Ramales. Hello there, sister. So, pinadalan tayo ng mga press-on nails. Ewan ko kung tama yung press-on nails. Tama ba yun? Or fake nails. Basta ito siya. So, dalawang packages to. And, magkaibang store. So, kung gusto nyo mag-avail, ilalagay ko sa description box yung mga seller nitong dalawa. Dalawa lang naman to. And ito yung mga unang napadala sa akin. Thank you so much. Ayan. Ito yung una. Ayan yung mga design niya. Ito yung isa red. Ayan, red with shining, shimmering, splendid. Ayan. Ito naman yung isa, purple. Purplish. Ganyan. And the other one is another purple. Purple. Ayan. So, ang gaganda. And parang alangan akong ilagay kasi sobrang playful ng kanilang design. You know naman, very simple. You know, beige and mga earth tone colors lang. Pero okay yan. Ano lang yan, natatanggal yan, girl. So, ita-try natin yan lahat. And yung second package na na-receive ko, ang ganda ng packaging nila. Magkaiba sila ng store. And pareha silang murang-mura lang. I think it's only 35 pesos per box. And ito yung pinakang bet ko, the beige with marble, white, ganon, ayan. Tapos, dalawa yung ganto dahil ito yung nagustuhan ko. So, parang dinalawa nung sister ko yung in-order niyang ganitong design, ayan. And ito yung isa. Ay, lari ko naman, girl. Ito yung isa kadalasan kasi. Yung isa naman is gray with dark gray and light gray na papunta na sa off-white na matte. Ang ganda. Oh, para siya yung black kanina. Ayan oh, matte. Pareha silang matte. Well, parang gusto kong i-try itong gray nung nakita ko ng personal. Pero, kaya ako nag-beige kasi gusto ko beige yung ilagay sa kuko ko. Ito. And, tinan nyo yung kuko ko. Bilog-bilog siya. Ganyan talaga yung kuko ko. Walang cutics. Pero, kung mapapansin nyo, mahilig talaga ako sa nail polish. Naglalagay talaga ako ng nail. And, okay lang sa akin na hindi mag-purchase ng mga ganito. Kasi sobrang na-enjoy ko na maglagay ng mga cutics sa kamay. And, hindi rin ako nagpo-push ng kuko. Lagay lang ako lagay. Tanggal ng kulay and then lagay. Kanon. Ha? Wala lang linis-linis, girl. Ayoko na nagpo-push ng kuko. Ingin ng mga manok. Okay, so, tingnan muna natin to. Parang na-excite akong buksan. Buksan na muna natin. Thank you so much. Yan. Oh, nice. Sobrang nice. Ayan oh, sobrang nice. Ang ganda. Okay, so, dalawa kasi yung pandikit niya. Meron siyang glue na ganito. And meron din siyang actually, ito palang pangalawang tindahan, wala siya nung pa-adhesive tape or glue or adhesive. Basta ganun yung pandikit. Wala siya nito. Itong mga set na to, itong mga makukulay na box na to, wala. So, ang pinakang pandikit lang niya is this glue. And alam nyo ba, nabalitaan ko ha, sa kapatid ko dahil siya yung unang nakagamit. Yung ganitong glue, tumatagal siya 3 to 4 to a week. Sobrang tumatagal siya sa kuko. Pero, kapag halimbawa, gusto nyo nang tanggalin agad, pwede nyo siyang ibabad sa acetone for a minute or 2 para matanggal. Mamaya, ide-demo ko sa inyo kung paano. Actually, hindi ko pa naman nasusubukan. Susubukan ko pa lang din. Tingnan natin kung effective nga yung ganong way. At, tingnan natin. Okay, so, parang gusto ko yung gray. So,
Kaya ako nag-beige para beige. Well, anyway, buksan na rin natin tong beige. Na-try ko na yung ibang unang package kasi nga, you know, excited. Na-try ko na. But, on the set, ito kasi, yung unang package may ganito, oh. Meron siyang mga pandikit na ganito na adhesive, ganyan. Tapos, meron siyang pile. And buti na lang, generous yung unang seller kasi yung pangalawang seller na ng mga ganito naman na box, walang pile. Ito naman yung isa. Ay, ganda rin ito. Nakakaiyak yung ganda. Ayan o, sobrang nice. Ang ganda. Yung mga choices ko kasi sa cutics, mga ganitong kulay, mga beige, mga tone down lang yung kulay, mga tahimik lang yung kulay, hindi loud. Pero minsan, nagtatry din ako ng loud. Explanation galore. Okay, so, gusto ko na siyang i-try. Alam nyo ba, pwede itong gupitin. Pagka nahahabaan kayo, pwede itong gupitin. So excited. So, try na natin. Usually kasi, itong pinakamalaki, ito yung dito nilalagay sa thumb. Yan. And kung mapapansin nyo, ito yung mas squared compare dito na mas rounded. So, itong rounded, yun yung nakalapit sa cuticle, and itong square, yun yung nakalabas. Kagaya nito. Yan. Oy, ang ganda. Perfect. So, para ko na talaga siyang kuko. So, mamimili lang kayo ng perfect na yan. Kagaya nito. Perfect size para sa kuko nyo. And, yun yung ididikit nyo. Ganda. Ganda nito. So, try na natin. Gagamitin natin yung kanyang glue. Ito yung glue niya. Okay, so natapos na tayo ng paglalagay and sobrang nagustuhan ko siya. Sobrang ganda. Ayan o. So, dito, nilagay ko siya dito. And dito naman sa kabila, dito naman yung parang marble na white. Oh my God! Sobrang ganda. Alam nyo ba, kanina nilalagay ko to. Sabi ko, naku, kailangan pala mabilis kasi ang bilis natutuyo ng glue. Pero sobrang dali ko lang talagang nailagay. And, dun sa mga nag-iisip kung, hindi ako mapalagi kung anong gagawin dito sa kamay ko. So, dun sa mga nag-iisip kung paano matatanggal to,
i-demo ko rin kung paano matatanggal. Pero wag niyo muna ipatanggal so sa may akin. mga magtatanong, gaano daw ba katibay itong kuko na to, itong glue na to, gaano daw ba katibay? So, alam niyo ba na para tong mighty band, itong glue na to, and even the smell, mighty band yung smell. Siguro mighty band to. So, yung kapatid ko, sabi niya, nagbukas daw siya ng bote ng patis. Imagine niyo yung bote ng patis. Nagbukas daw siya, nabuksan niya with this nail. So, medyo matibay siguro. So, nagkakamot-kamot ako, nagtatry ako magkamot-kamot, mag-ayos-ayos ng buhok. Tingnan ko kung sasabit ba yung dulo or kailangan bang i-pile. Pwede ring i-pile if hindi kayo komportable. Kasi sa likod niya, meron siyang numbering sa likod. So, medyo may umbok ng konti or hindi pantay. So, pwede nyong i-pile yun. Pwede nyong gupitan. Gusto nyo pudpud, pwede rin. And this is the moment of truth. Mangungulangot tayo. Tingnan natin kung makakakuha ng kulangot or hindi tayo masusugatan or masasaktan. Siyempre, dahan-dahan lang gagawin natin pangungulangot. So, excuse me po sa mga kumakain. Kailangan lang po talaga natin gawin tong test na to. Gusto ko white. Para kita yung message. Oh, hindi naman masyado masakit. Like, hindi talaga masakit masyado. Oh, see, nakakuha. Joke lang. Next, yung pangalawa naman. So far, so good. So, hindi. Okay siya, okay. Pero, ako yung ganitong haba, carry ko to kasi mas minsan nagpapahaba pa nga ako na mas mahaba dito. Pero kung gusto nyo na mas maiksi dito, nasa sa inyo yon. Okay, so magtatanggal na tayo ng isang kuko. And, ang gagawin natin, ibababad natin siya sa acetone. So, kung may acetone kayo, mas maganda. Kasi dito ibababad yun. Pero kung wala kayong acetone, bumili kayo ng acetone. Okay, so kumuha na ako ng goblet. And, naglagay na rin ako ng acetone dito. Kasi wala akong paglagyan. So, naisip ko dito ko na lang ilagay. And, ibababad mo siya ng 1 minute daw. Pero, I think siguro, in less than a minute, tutuklap na yung kuko. So, babad lang natin. Medyo malamig. I know, medyo marami yung nakalagay ditong acetone. Pero, pwede mo naman siyang ibalik after mong babaran siya. Ayan, tingnan lang natin na, ayan, nakababad na yung kuko natin. And, matatanggal na siya ng kusa. Dahil dun sa acetone. Alam ko, hindi healthy itong ginagawa ko sa kuko, pero minsan lang naman to kapag may event ka or ano, well, try lang naman to for ano. Ayan, so, tinuon ko yung kuko ko dito, natatanggal na siya, oh. Oh, very good. Ang galing. Ayan, natanggal na nga po yung kuko natin. So, ito, sayang to, pwede pa natin tong ibalik. Ayan, so titingnan ko lang yung kuko ko kung anong itsura kasi nalagyan nga natin siya ng glue. Ayan ang itsura ng kuko ko natin. Kuko ko. Okay naman siya. Tapos may nararamdaman akong gaspang. And pwede mo siyang i-pile kapag medyo magaspang para pumantay. Itong blue na to, ito yung mas magaspang, yung tipong liha level na. But this one, ito na lang sigurong ipangaano ko. Ayan, iganto mo lang para pumantay lang yung kuko mo and matanggal yung mga glue na natira, yung mga residue na glue na nakalagay dito sa kuko. Ayan, pantay na ulit siya. Ayan, okay na ulit. Babad ko lang ng konti. Hugasan lang, and that's it. Ganda. Hindi na ulit, hindi na bothering. Ay, ang galing. So, for 35 pesos, girl, super glam na yung kuko mo. Ayan, so, naibalik ko na ulit. Prines ko lang siya ng 10 seconds. Ang ganda nito. Alam nyo, ang ganda rin itong marble na to. Pag lahat to marble. Pero talagang ang ganda rin talaga ng beige eh. Kaya, napakita mo yun sa'yo. Dali, para makita nilang more on ano. Ay, ayan mo. Ang ganda rin ng kamay nito kasi kaya maganda rin sa kanya. Dali, ayos mo. Ayan mo. So, ayan lang Kalokas. Sana na-enjoy nyo itong video na to. And, see you again in my next one. Bye!